Good morning. Magawa po ako ng lumpia. Binyag kasi ng aking apo bukas. Kaya gumawa ako ng lumpia. 2 kilo po ito. Malinis naman po ang kamay ko. Kanina nang minimix ko to, nakagwantis ako. Ngayon, tinanggal ko na kasi mahirap magbalot na nakagwantis ba. Lalaki ng pinagiling na to ng manugang ko, kaso yung mga ingredient ang lalaki ng pagkagiling. Di pa ako nakakalahati. Depende sa laki ng ng wrapper. Pag malaki ang wrapper, mahaba. Wala ko nakainom ng vitamin ko. Tingnan mo dyan. Hindi nga ako uminom ng parang yan dyan yata mayroon. Pamili ka na lang kay Vincent. Padang ka sa palengke. Wala. Sabi niya may advent.
bell daw dyan. Peter. Bawa naman si Peter. Kasi nagpasaway. Tingin sa'yo. Kalahati pa na.
Tahimik ako na nanggagawa. Wala akong kasi busy sa kagagawa. Hindi narinig yung boses ko. Salamat sa panonood. Maraming salamat sa panonood. Thank you. Love you.